Magandang araw po sa inyong lahat, Hindi po. mga kabagis. Welcome po YouTube channel. Ako po si Kanistor. Ito, nandito po ako sa Makamura, sa pwesto ni Kabagis Eldrin Ramos. Ay iba-vlog ko po yung mga paninda niya. Kaya gusto niyo po bumili, pumunta po kayo dito para makabili kayo ng mura. Ang pangalan ng kanyang pwesto, Makamura. Ito po. Yan. Yan, ito po. Ayan. Mga items niya from Mga items para pang galing from Japan. Yan. O, sino sa inyong gustong pumunta rito, pumunta lang po kayo sa Center Point. Dito po sa corner. Nandito po yung pwesto ni Ginoong Kabagis Eldrin Ramos. Ayan po ang mga paninda niya. Ayan. May mga kabinet po. May mga kabinet. Magagandang mga kabinet po. Ayan o. Mayroon silang pinapa-promo po dito. Ayan o. Pinupromo nila po yun. Mga paninda nila. Ayan o. Nilagay nila sa live nila sa TikTok. Ayan. Ayan po Sige mga kabagis. Kung gusto nyo bumili, ayan po. Diba? Ito po yung mga salesman ni Kabagis. Ayan, 6 man. Mag-lahay naman kayo dyan, mga salesman. Ayan. Si Onyo. Onyo, mag-hi ka dito. Ayan. Ayan. Ayan si magay kayo. Ito yung gusto ni Eldrin Kabagis Ramos. Ayan. Kung gusto niyo rin bumili ng kotse, ayun, may bago si Bert ito. Ayan. Yung pinupunasan niya, bagong kotse yan. Ayan. Ito. Ayan. Sino naman yan? Yan. Yun. Yan. Siya yung salesman yan po, salesman. Huwag po kayong matakot Yan, salesman yan. Yan. Salesman, yan ang nagtitinda dito. Kung gusto nyo pumunta na kayo dito sa Center Point. Ayan, si Bert, kung gusto nyo yung kotse, ayan, bago yan. Nilinisan, yan. Yan. Tanungin na lang po ninyo siya kung magkano yan. Basta pinapakita ko lang yan. Albert, Okay. Ayan. Maraming mga stop toy, para sa mga bata. Sa mga anak nyo na maliliit. Ayan, mahilig sa stop toys. Yan. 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 Ano, Bert, yan. Yung bagong kutsi ni Bert, yan. Chill yan. Ayan. Yun, yung mga... Ayan, merong box ito pero yung bilang mga sisa, ang ating plancha, for only 400 pesos. Ayan, tested na to mga CD. Kamura-mura ng plancha, 400 pesos lang. Ayan. 400 lang po. 400 pesos pa lang ang plancha nila. 400. Ano ba yan? Ano ba yan? 220 ha? 220 o 110? 220 yan. Ayan, plancha. Mura-mura lang. Binibinta yan. Ayan, for only 400. Kini-sell stock po. Yan, para sa inyo. Kung gusto niyo yung plancha, yan. Mga madam, ayan. Ayan. May bag naman tayo dyan, mga bag na brand new. Ayan, Yan, binibinta yan, Mura lang, Ayan. May relo po dito, yung relong galing ng Japan din. Meron tayong backpack na panlalaki. Ito, magkano ito Kabagis yung relo mo? 2,000. Antique po ito, antique. Yan. Ayan, travel bag to, pero yung backpack ng mga anak. Ayan, mga travel bag. Yan, kung gusto nyo bumili, yan. Ating travel bag, Ayan, may zipper pa dito sa loob. May zipper pa sa Napakamura yan.
Ang ganda nito mga Original pa po yan, original. Ayan. Ayan, original po ito ah. Original na bag yan, original. Ayan. Okay. Ayan, marami kayong pwedeng ilagay Marami dyan. kayong Talaga pwede ito. daw ilagay. Ayan. For only Ayan, one yan, to, yan. for only one to lang po ito. For only Ayan. one to. Mura lang pa lang, mura. 1 lang, 1 to. Branded. Yan. Branded yan, Marami branded. na po sa amin ito. Yan. Buti na lang po yung natitira. Ayan, yung mga may kataming aparador. Ayan, ang aparador. Napakaganda ang aparador nito. Ayan, oh. Tingnan niyo po ang... Tingnan niyo po yung ano. Pamain na lang dito. Pamain sundalo, 1-2. Pamain sundalo, Yung 1-2. loob, oh, ang ganda, oh. Pwede nyo hangiran ng mga damit. Ayan, yan, yan. Oh, ayan. Pwede nyo hangiran ng mga damit. Tapos sa baba, yung mga damit. Kung gusto nyo itupi, ayan, ayan, magandang klase po. Galing ng Japan yan. Oh, yan. Ito, mga naghahanap ng backpack. Ang ganda nito, Ayan. pang matagalan to. Pang Ayan, matagalan. pang bundok yan, pang bundok. Ayan, good quality Travel ito, mga bag. isa, good quality. Travel bag yan. 2,000. Pwede kayong sa hiking, hiking, yan sa bundok, ayan, pwede yan, yung bag na yan, travel bag. Ayan, yan. Ayan, binibinta yan, brand new po yan. Original yan. Ang tatak niya ay camelback, ayan o, camelback ha. Ano yan? Yan, camelback. Yan, yan, yan. Camelback. Ayan, ang tatak ng bag, camelback. Ang ganda nito, ating camelback. Ha? Branded po ito. Oh, yan, yan. Mayroon naman ano tayo dito. Bid. Ano yan? Super bid. Super bid. Ayan, ang super bid. Super bird. Super bid, yan. Oh, super bid. Super bird. Bird. Ito, may bike din. Gusto niyo bumili ng bike? Meron. Oh, napakamurang bike. Ito yung salesman. Okay bang matanggal? Pugi ang salesman namin. Kaya hello. O, di ba? Pugi ang salesman. Nagtatago, nahiya eh. Pasensya na po kayo ha. Mahihayin ito yung salesman natin. Ha? Pugi yan, pugi. Gusto niyo bumili. Yan. Sa kanya kayo magtanong. Ha? Makamura kayo dyan, makamura. Kasi yung tatak nitong pangalan ng pwesto, makamura. Oh, made in Japan ha. Oh. Japan surplus. Japan surplus yan. Ah, pero yung kotse hindi Japan surplus yan. Made in ano yan? Made in ano yan? Made in USA yan. Made in USA yan ha. Made in USA yan yung kanyang kotse oh. Oh. Ano yung tatak? Mitsubishi o ano, Toyota. Excuse me. Mayroon naman po tayong ano dito. Ito po oh. Ito po. Ano ito? Ayan. Ano ba yan? Salbabida. Salbabida po, salbabida. Para sa mga anak nyo. Gusto mo outing sa bit. Yan. Bumili ko po kayo ng salbabida para sa mga anak nyo. Ano? Yan, napakaganda yan. Oh. Ito. Oh. Bakasyon ang tatak nito. Oh. Wonderful. Ha? Wonderful. With wonderful. Yan. Yan, bumili ko kayo ng salbabida. Tatak. Sapa. Yan. Ayan, meron po malaki pa. Malaka. Ito naman, malita po. Yan. Malita. Yan. Kung gusto nyo mag-travel sa ibang bansa, magpili kayong malita po. Yan, malita. Malaki yung bagita. Ito oh.
Parang bangka ang style, yan o. Yan. So, ayan. Yan. Sinisilksok na po yung mga paninda ni Kabagis. So, hanggang dito na lang po ako. Sa susunod na pagbablog ko, ay ipapakita natin ulit ang kanilang paninda. Mayroon pa po kasing darating sa susunod. Kaya hanggang dito na lang ma'am po at muli ko pong muna ipuputol ang aking pagbablog. So maraming salamat po sa mga gusto pumili dito sa surplus sa makamura. Ha? Ayan. Okay po. Okay. Yung bumili, pumunta na lang po kayo dito at magtanong po kayo. Welcome back dito po sa aking YouTube channel. So hanggang na lang dito po ay aking na ipagpulin ang aking pagbibideo. Hanggang sa muli po, maraming salamat po na gustuhan niyo ito. Huwag niyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Bye-bye po. Bye-bye.